Hi guys, good evening. Bale, may dumating na kwan. Dumating yung order namin galing Shopee. Bale, i-unboxing natin. Bale, ito ay mag-unbox tayo ng portable stove butane. Order namin sa Shopee, tapos bumili na rin kami ng butane niya, yung gas. Tignan natin siya guys kung legit ba siya. Wow! Meron siyang libreng mask. Yan, kita nyo ba? Yan. Face mask. Bale, nakabalot siya guys. Konti lang yung balot niya. Sana walang damage. Uy, nakabox siya guys. Oh, nakabox. Pwedeng gamitin tong pang outing guys pagka mga technique ganon. Kaya siya Para bumili. may paglulutuan. Kasi mahilig kami mag outing mag picnic. Mahaba-haba ang unboxing ko. Hirap buksan guys. Nakabalo siya ng gusto. Oh. Wow! Parang balot na guys. May bahay siya. Pero parang hindi siya nakafix. Parang maluwag siya oh. Hindi siya nakafix. Buksan natin siya guys. Yung pangalan niya sa portable gas stove. Portable gas stove. Wow! Okay, ito siya guys. Thank you! Kabalot pa siya ng karton. Ito yung butane. May manual siya oh. Labas natin guys. Oh, ito siya oh. Ang hirap din. Ito yung patungan ng ng kaldero, kaserola. Pag nakabalot siya guys oh. Tagalin natin. Wow, ang ganda siya oh. Papakunin mo kaya yung gunting dyan, oh. Ito siya guys. Nabuksan din. Ito yung butane niya guys. Buksan na rin natin. Kailangan may taas pala to guys to. Kasi tapat dito. So may butas na dito. Salpak natin siya to. Taas natin to. Sakto dun sa may butas. Oh. Tapos subukan natin siyang condense. Ready ba siya? Takip. Medyo hindi siya maganda. Baba natin to. Uy! Malakas siya guys. Maganda siya. Dito yung controller niya, yung parang shalin din. Ito yung controller niya guys, parang shalin din. Oh. Tapos i-off, taas din to. Oh. Ito kasi yung nagtutulak dito guys sa ito, pag pinihit mo to, itutulak niya to, magre-release siya ng gas. Ito naman yung switch niya, yung lighter niya. So subukan natin siyang paglulutuan guys. Ano bang luluto natin? Ano? Ang ulam, tilapia. Ganito guys oh.
Pag pinihit ito, itutulak niya ito. Tapos, kailangan takpan din. Tapos, yung lighter niya guys, to. Uy. Yun. Off. Tapos, taas. Tapos, kunin mo yung takip na din natin. Mas safe siya guys pagkatapos gamitin, tanggalin, tapos takpan din ito. Ibang order ito, ibang order ito. Kaya sinabay na namin bumili ng butane niya, gas niya para ay testing namin. So ito, pagka ilalagay sa box. Tapos, gaganda niya lang guys, meron siyang box. Kaso manipis lang. Pero okay na din to. Ay guys, may mapakita kami sa inyo. Ito yung kapatid ni... yung nagbentumbling. Yan. Ay, Natujalak na dito ngayon. Ayun. Ganito pala. Oy. Magan lang siyang dalhin guys. Portable gas stove. Pagluto di karayan. Ano ba natin dito? 2 plus 277. Bali 277 tong apat guys. Pagkaisa kasi mga 55 yata yung gano'n. 59. So yan guys, magluluto tayo ngayon dito. Ayan, subukan natin siya paglutuan guys. Tilapia. So yan guys, buksan natin to. Ilagay natin yung butane. So yan guys, ilagay natin. Butane. Tas lang natin to. Tapos tapat natin siya dito guys. Sarado lang natin. So yan guys, lagay natin yung corn-ricado. Yung maraming sibuyas, luya, tsaka bawang. Yan ang corn guys, magic sarap. Paminta. Tapos lagyan na rin natin ng asin. Kumpletohin na natin siya guys. Asin. Tapos lagay na natin yung isda. Tapos lagyan na natin siya ng suka. Tapos dagdagan din natin siya ng konting tubig guys. Ayan. Tapos ilagay na natin, salang na natin. Ay, kailangan pa palang baliktarin to guys. Oh. Ito guys, switch na natin. Aba natin to. Sagad lang, tapos yung lighter nya. Yun. Wala, ito yung likod nya guys. Yung side nya. Tapos yung harapan nya. Tapos yung lalagyan ng gas. Yan siya guys. Ayun yung gas nya. Bale, may mga reserba kami. Tapos ito yung case nya. Itong kagandahan nya lang. Para kung kahit saan ka pumunta, gusto mong isama, oh, may bitbitan siya. Walang lakas nya guys, oh, ang lakas nya.
So yun guys, luto na yung kwan, yung niluluto natin. Ay, off na natin. Bali, baba natin yung gas, i-off natin yung gas. Ay, lumakas. Ganun pala. Tapos, taas natin to para mag-release yung gas niya. Oops. Tapos, tanggalin natin yung kwan. Gas. Tapos balik natin yung takip niya guys. Yan guys, lagay natin sa box niya. Medyo mainit pa. Taklob lang natin siya. Yan guys, lagay natin sa box niya. Tapos lock. Ayun. So ayun guys, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo to, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong update sa mga bago naming video. Salamat!